Samantala, kritikal ang isang 25 anyos na magsasaka matapos umanong pagbabarilin ng isang aktibong pulis habang dumadalo sa isang inuman sa barangay Aliwakwak, Lingayen noong gabi ng April 30, 2026. Batay sa paunang investigasyon, naganap ang insidente bandang alas 11 ng gabi kasabay ng pagdiriwang ng pista sa lugar. Bigla umanong dumating ang sospek at pinaputukan ng biktima habang nasa gitna ng pagtitipon. Nagtamo ang biktima ng mga tama ng bala sa dibdib at ibabang bahagi ng tiyan. Bandang alas 12:21 ng madaling araw nang rumisponde ang mga pulis matapos makatanggap ng ulat hinggil sa pamamaril. Agad na isinugod ang biktima sa isang lokal na ospital bago inilipat sa mas malaking pagamutan sa Dagupan para sa karagdagang gamutan. Napag-alaman na ang sospek ay isang miyembro ng kapulisan na nakatalaga sa ibang lungsod ngunit residente ng Lingayen. Matapos ang insidente, mabilis itong tumakas at kasalukuyang pinaghahanap na ng mga otoridad. May isang saksi na nakakita sa pangyayari at agad na nagtago para sa kaligtasan. Patuloy itong kinakausap ng pulisya upang makatulong sa investigasyon. Agad namang nagsagawa ng hot pursuit at dragnet operation sa mga otoridad, kabilang ang pagproseso sa pinangyarihan ng krimen upang makalap ang ebidensya. Pinalawak pa ang operasyon sa tulong ng iba't ibang unit ng kapulisan. Sa kasalukuyan, nagpapatuloy ang mas pinaigting na manhunt operation at masusing investigasyon upang matukoy ang buong detalye at motibo ng insidente. Samantala, nananatiling kritikal ang kondisyon ng biktima habang patuloy na ginagamot sa ospital. Nanawagan ng mga otoridad sa publiko na makipagtulungan at magbigay ng anumang impormasyon na makakatulong sa agarang paglutas ng kaso. IFM News. IFM News. IFM News.